Hi everyone! Welcome to today's video. I hope na you're all having a wonderful day. So today, I am going to share with you my favorite at talagang moist and para sa akin best na banana bread recipe. Ang banana bread ay isa sa mga basic at talagang classic na comfort food na palagi kong binibake dito. Siguro mga 2 to 3 times a month meron kaming banana bread. Napakadali lang itong gawin at talagang masarap, kaya mag-umpisa na tayo agad. So, ang first nating gagawin ay imimelt muna natin yung butter. Sa exact measurements, nasa description box, okay? Below this video, may nakalagay na shumor, i-click nyo lang. So, ito ay low heat at ang purpose lang talaga natin dito ay melt yung butter and then i-transfer natin to a dish and then set it aside. Next, ay i-prepare natin yung pan. So, dito gumamit ako ng loaf pan. And then, naglagay rin ako dito ng oil or baking spray, cooking spray, or pwedeng kayong gumamit ng melted butter. And then, gagamit rin tayo dito ng parchment paper. Kailangan ka-size ng pan, pero dapat may extra na handle yung nakakita nyo dito para mas easy later kapag tatanggalin na natin yung cooked na banana bread. Yan. So, i-measure nyo lang. Ayan. And then, iset aside lang muna natin ito. Next, sa separate na bowl ay i-prepare natin yung dry ingredients. So, dito, gagamit tayo ng all-purpose flour, baking powder, baking soda. So, sa isang bowl na may fine sieve, katulad ng nakikita nyo dito, isi-sift natin ito. Yan, para walang mga lumps ng flour. Next, ito ay asin. Then, gagamitin tayo dito ng nutmeg at yung cinnamon powder. Nag-add ako ng cinnamon powder at nutmeg kasi meron ako nitong leftover pa nung holiday at talagang masarap sa banana bread. At gagamit din tayo dito ng almond flour. Yung almond flour, nakakatulong yan para magiging like moist talaga yung banana bread. Yan. And then, haluin lang natin ito and then iset aside natin. So, next, sa banana naman, ito yung banana na gamit ko. Kung makikita nyo dito, para na siyang may mga freckles, may mga black spots na. Mas darker yung banana, mas better siya sa banana bread kasi mas matamis yun at perfect sa banana bread. Kapag ganito na yung kulay, then perfect na ito for banana bread. O kung mas darker pa nga yun, pwede rin yun. Mas maigi. Okay? Then, so, sa nakakita nyo dito, pinipil ko lang yung banana, binalatan ko lang, and then ito transfer natin sa isang bowl. I-repeat nyo lang yung process hanggang sa maubos lahat ng banana na gagamitin sa recipe na ito. Yun na nga, i-remind ko lang kasi may mga nababasa kong comment kung saan yung exact measurements. Nasa, below ng video na ito, may nakalagay na shumor. At doon ipapakita ko sa inyo. Doon nakalista yung exact measurements talaga. Then, using fork, imamash lang natin yung banana katulad ng nakikita nyo dito. Mas madali ring i-mash yung banana kapag na siya, like talagang ripened na. Mas matamis ang banana kapag talagang hinog na ito. Okay lang kung may mga malaking buo ng banana. Mas masarap rin yun sa banana bread. But as much as possible, imamash natin ito. And then, sa separate na bowl, ilagay natin yung melted na butter. Gumamit ako dito ng brown sugar at white sugar. Then, haluin natin ito using a whisk or you can use fork or kung anong meron kayo, spatula. Yan. And then, ang goal lang natin dito ay haluin natin ito. Siguro mga 10 to 15 seconds. And then, mag-add tayo ng room temperature na itlog, 1 at a time. 3 ang gamit ko dito. So, paglagay ng first na itlog, siguro haluin nyo ito ng mga 5 to 10 seconds. And then, pangalawa, and then yung pangatlo. Huwag nating i-overmix itong mixture na ito. So, kapag nakita nyo na combine na yung itlog, then i-add natin yung sour cream at vanilla extract.
Kung wala kayong sour cream, you can use yung yogurt. Nakatry na ako na gumamit din ako ng, ang tawag dito, vegetable oil. Pero hindi ko yun recommend sa recipe na ito kasi hindi ko pa na-try. Ibang recipe naman yun na gumamit ako ng vegetable oil for banana bread kasi wala akong sour cream at that time. Then dito, i-combine na natin yung, or i-add na natin yung dry na ingredients. Gumamit na naman ako ng sieve kasi may nakakita akong buo-buong almond flour. So, yun. Para talagang soft rin yung mixture. Yung makikita nyo lang na buo-buo yung banana. Okay? So, haluin lang natin ito hanggang sa talagang wala na kayong makitang white specks ng flour at mag-stop na kayong haluin ito. Kasi yun na nga, kapag ma-overmix natin ito, magiging tough yung banana bread, which we don't like matigas na banana bread. Right? So, yun. Haluin nyo lang ng gentle lang. Basta pag wala ng white specks, stop na kayo. And then, i-add na natin yung mashed na banana. Then, same thing, haluin natin ito. I would say mga 10 to 15 seconds lang. Basta mag-stop na kapag nahalo na yan. Kasi yun na nga, paulit-ulit, na dapat hindi natin i-overmix ang banana bread. At kapag na-mix na natin yon, na will combine na kumbaga yung mixture ng banana bread, ita-transfer na natin ito doon sa na-prepare na natin na pan. Yan. So, kahit anong pan naman na pwede nyo gamitin. Meron kayong square, rectangle, muffin. But ilagay ko yung measurements ng pan na ginamit ko dito. At dapat naka-preheat na rin yung oven nyo. Dito ay 350 degrees Fahrenheit yung oven. So, yun. Then after mailagay yung mixture, yung banana bread mixture, ay lulutuin or bibake na natin ito sa 350 degrees Fahrenheit na oven. Then lulutuin natin ito or bibake natin ito. Palaging lulutuin. Ibibake natin ito ng mga 50 to 55 minutes. Yes, depende. 50 to 55 kasi iba-iba din naman tayo ng oven. Okay? Ng temperature ko baga ng oven. At kapag i-test nyo, mag-insert kayo ng stick. At kapag clean na yan, then ready na. Okay na. Luto na yon. And then, i-cool off lang natin sa pan mismo, mga 5 minutes lang, and then ito transfer natin sa cooling rack. I would say mga 15 to 20 minutes. And then, after mga 20 minutes, it's ready to serve. Nako guys, I totally, yes, recommend this recipe kasi yun na nga, moist yung inside. Medyo may crispiness kumbaga yung sa outside, ang sarap. Totally recommend. At mas masarap rin ito kainin kapag medyo mainit pa. Palagi ko itong pinapartner with almond milk or kahit anong non-dairy na milk. Pero kung juice ang gagamitin yung masarap din yan. Sana itry nyo ang recipe na ito at kung gusto nyo itong mga ganitong klaseng video, sana mag-subscribe kayo. Alright guys, that's all for today's video. Thank you for watching and as always, you guys take care.